Ang SCMR o Santa Cruz Mangataren Road o mas kilala bilang Daang Kalikasan ay isang scenic mountain road na makikita sa Hilagang Luzon. Ang kalsadang ito ay may habang 54 kilometers at may 4 na lane na nag-uugnay sa lalawigan ng Zambales at Pangasinan. Dito na parte ay medyo maayos na, naka 4 lane siya, malawak at full concrete na. Dito bagong-bago yung daan. Ang layunin sa paggawa ng kalsadang ito ay para mapaigsi at mapabilis ang biyahe mula sa lalawigan ng Pangasinan patungong lalawigan ng Zambales. Kapag nakumpleto ang kalsada ay malaking tulong ito para sa dalawang probinsya. Hindi lang para mapalawig ang turismo, kundi mapapalakas din ang palitan ng kalakalan ng bawat lalawigan. Dahil sa maganda at nakakamanghang tanawin na makikita habang binabaybay ang kalsada, paniguradong dadagsayin nito ng mga turista. Sa videong ito ay aalamin natin ang estado ng kalsadang ito. Mula Quezon City ay babiyahe tayo na mahigit 6 na oras papuntang Santa Cruz, Zambales. At mula Santa Cruz, Zambales ay tatahakin natin ang kahabaan ng Daang Kalikasan hanggang marating ang Mangataren, Pangasinan. Tatabas tayo dyan sa malaking bundok na yan. Ayan, dito tayo tatawid. May tubig. Makakatawid kaya tayo dito? Yung scooter bike, naging trail bike. Kaya tara, samahan nyo kami silipin at pasyalan ang Daang Kalikasan na matatagpuan sa Pangasinan. Let's go! Grabe sa part na to, napaka-picturesque. Ang ganda oh. Akala mo mahahawa ako muna ng bundok. What's up guys? Good evening, maligayang pagbabalik po sa channel ko. And today ay babiyahe tayo papunta sa sikat na scenic road na nagkokonekta sa Pangasinan at Zambales. Ito ang Daang Kalikasan. And today's adventure ay mayroon pala tayo kasama, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin si paring Harold, gamit niya ang kanyang Mio 125. Dito kami nag-meet up sa may Jade Blue, Novaliches, Quezon City. And dito na tayo nag-start mag-vlog. Ang oras ay 11:40 PM. At mula dito sa Quezon City ay babiyahe pa tayo ng 236 kilometers hanggang sa Santa Cruz, Zambales. Kasi doon tayo mag-e-entry. Tatawid tayo ng Daang Kalikasan, pababa tayo ng Mangataren. So samahan niyo kayo muli sa ating adventure today. Let's go! Welcome to Subic, gateway to Zambales. And mula sa Quezon City ay naka 128 kilometers na tayo. At base dito sa ating mapa ay meron pa tayong 109 kilometers o 2 oras pa hanggang dun sa ating first destination sa may Santa Cruz, Zambales. Kasi dun tayo mag-i-start bago tayo umakyat ng Daang Kalikasan. Kita dito yung buwan, bilog na bilog. Ibig sabihin yan, maganda yung panahon kasi walang gaanong ulap, hindi siya natatakpan. Ayun o, San Narciso, Zambales. Kumain lang kami kanina dun sa may karinderya dun ng breakfast para tuloy-tuloy na kami hanggang sa pag-akyat ng Daang Kalikasan. Ayan, nandito na po tayo sa San Felipe, Zambales. Dito sa bandang kanan natin ay kabundukan ng Zambales. Dito naman sa kaliwa ay makikita na yung beach dyan, yung dagat. So you live in the dream. You should see it through someone else's side. Another cipher to break. Tingnan nyo naman daan nila dito. Parang nalagyan ng Christmas light. Sa gilid kulay green, dito sa gitna kulay dilaw. Tapos dito banda sa lane na to puti. Ang dami mga abuhutres dito. Gandun. Ito na yung Bukaw Bridge. Ang ganda oh.
Ito yung mga lahar galing sa Mount Pinatubo. Ang ganda rin dito. Hello, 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 yeah. Hello, yeah. Botolan. Tignan yung mga kasya dito, nakaganda sa daan, oh. Parang payong, parang siyang cave. Welcome to Iba, capital town of Zambales. Napakaganda ng daanan dito sa Zambales, oh. Along the po, Bugalyon Road. Asphaltong straight. Smooth yung daan dito. Ang dami mga solar panels dito, oh. Solar farm. Solid ng tulay na to. Napakaganda din. Ganda ng araw, oh. Ganda ng sikat. Welcome to Candelaria, Zambales. Ang susunod na bahay na po dito ay Santa Cruz, kaya malapit na po tayo. Time check 8:28 AM. Andito na tayo sa Santa Cruz, Zambales. Malapit na tayo dun sa kanto na lilikuan papuntang Daang Kalikasan. Magpapagas muna tayo dito dahil yung gasolina natin ay nagbe-blink na yung gas gauge. Yung natakbo natin mula Quezon City ay naka 265.4 kilometers tayo. So ayan, pakarga muna tayo dito bago tayo umakyat ng bundok. Ayan, napa-full tank tayo ulit dito sa Santa Cruz bago tayo umakyat ng bundok. Baka kasi abutan tayo doon, maubusan tayo sa bundok. Walang gasolinahan sa taas. Para sigurado, Lipay Bridge. Ayun na yung dagat, oh. Blue na blue. Ito yung town proper ng Santa Cruz, Zambales. Ito na yung pinakadulong bayan ng Zambales bago magpangkasinan. Pag diniretso nyo to, papuntang Pangasinan na yan sa Dasol. Middle of the road, there's just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine, I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace. Ayan, kakanan na daw tayo dito sa Marti Street. Ito na yung papasok papuntang Daang Kalikasan. Ayan, yung diretsong ito ay paakyat na ng Daang Kalikasan papunta sa Aguilar, Pangasinan at mga Tared. Dito sa likod natin ay Santa Cruz, Zambales. Umiikot lang tayo. So ito na. Dito na magsisimula ang ating tunay na adventure dito sa Daang Kalikasan. Ito yung mga truck na galing dun sa Daang Kalikasan, mga naghahakot ng lupa. Ginagawa pa lang kasi ang daan na yan, eh. Hindi pa siya tapos. Sana makapasok tayo at makatawid tayo dito. Sabi naman ng lokal dito, sabi ng pinagtanungan natin, pwede na daw, accessible na daw sa mga ganitong motor. Hindi ko lang sure sa sasakyan. Titingnan natin kung ano yung kondisyon ng daan dito. Woo! Nakapakaganda ng panahon ngayon. Buti na lang at binigyan tayo ng magandang panahon. Meron pa naman nagbabadyang maglandfall na bagyo, si Tito. Sabi sa Pag-asa at sa balita, maglalandfall siya sa linggo, November 17. Ngayon ay November 16, Sabado. Sana pagbigyan tayo hanggang sa makababa tayo ng mga tarim at hanggang sa makauwi tayo. Napaganda, blue na blue yung sky. Is there a blue sky waiting tomorrow? Woo! Kumanta pa talaga. Baka mamaya umulan. Pasensya na po sa boses ko. Ganito lang talaga akong pinanganak. Hindi ako pinagpala. First time kong pumunta dito sa Daang Kalikasan, kaya na-excite ako. Gusto kong makita ito ng personal, eh. Itong kasama ko si Harold, nakapunta na yan, eh, sa mga tared. Bale, second time niya na. Ewan ko kung na-excite pa to. Woo! Napakasarap mag-rides. Andito naman tayo sa probinsya ng Zambales. Ang sarap sa mata, oh, green na green. Bagong pananim yung mga palay dito.
Naamoy natin yung simoy ng hangin, amoy bukid. Slow down. Checkpoint dito. Barangay Outpost. Hindi naman tayo hinarang. So diretso na to. Ayan, nakapasok na tayo. Pwede na rin pala dumaan dito talaga. Hindi naman tayo hinarang dun sa outpost. Mula dun sa highway hanggang dito ay sementado naman. May partly na bitak-bitak lang. Pero okay naman. Kaya na ng motor. Checkpoint Barangay Ginabon. Ayan, hindi naman kami pinara. Dire-diretso ako. Napakaganda oh. Napakasinik. Doon tayo akyat sa bundok na yun. Yun oh. Nakikita yung zigzag dun. Simula na to ng akyatan. Woo! Napakataas na natin oh. Freeman. Meron dito parang ano, ano yun to? Nautilus Project. Meron parang pyramid dun. May kasalukuyang ginagawa dito. Tulay siguro yan. Ganda dun oh. Mga pine trees. Puro concrete pa rin naman ang dinadaanan natin ngayon. Nakalayo na tayo. Nagawan na nila ng drainage to. Hanggang doon, mahaba na. Ang ganda ng pagka-alignment ng mga pine tree. Siguro tinanim to kaya ganyan. Napakaganda oh. Banda-banda dito dahil mga pine trees. Para din sa Maliko. Blind curve oh. Sa Marilaki meron silang tinatawag na Big C. Dito sa Dahang Kalikasan, ito rin yung tinatawag nilang Big C. Ito. Ayan oh, napaka blind curve. Wala doon, yan doon. Para talagang nasa ibang dimension eh. Dito ramdam mo yung pagkapasko. Ang daming mga pine tree. Imagine, doon tayo dadaan no? Tatagos tayo dyan sa malaking bundok na yan. Yung Zambales Mountain na yan. May daanan dito. Saan kayo papunta yan? Doon sa highway meron ginagawang tulay. Kaya dito muna tayo dadaan. Bawal daw doon. Yun o. Ginagawa pa yung tulay dyan. Ayan, dito tayo tatawid. May tubig. Makakatawid kaya tayo dito? Tanungin natin. Mauna ako. Mababaw lang naman ata eh. Dito ba tayo? Kuya. Pwede daw. Tara. Tanggal tayo sapatos baka mabasa. May river crossing. Wait lang. Walang apak-apak pre. Balance lang kailangan. Hindi nabasa yung sapatos natin. Success. Dito banda rough road na. Maiksi lang naman ito. Semento na ulit. Oh, di ba? Dito banda may mga bitak-bitak na ganyan, no? Tapos mga bato-bato. Madulas yan pag nadaanan ng gulong. Saan banda to? Dito siguro. May daan pa dyan, no? Hindi natin sigurado kung saan papunta yan. Sundan na lang natin tong highway na to. Basic lang pala sa mga ganitong scooter ito. Kasi halos concrete na tong daanan dito. Itong ano, MXI 125
Sisiw lang. May mga part lang talaga na ganito, bato-bato, parang loose gravel. Tingnan yung kulay ng lupa dito, kulay pula. Parang sa Malico ganyan din, kulay pula, parang clay type. Dito banda hindi pa tapos yung drainage na ginagawa nila. Kabilaan wala pa. Hindi naman umulan siguro dito, kaya flat lang naman yung dadaan natin. Ayan, oh, matigas. Hindi naman dumudulas yung gulong. Basta pag dumaan kayo dito, oh, dahan-dahan lang kasi maraming mga bato. Kaya hindi pa binubuksan sa publiko ito dahil hindi pa siya kumpleto pala. Ayan, oh. Pag 4 wheel siguro kaya na naman na dito. Ano ba ba? Mapa ka ba? Oo. Nasa mapa eh. Susundan natin yung mapa natin. Kung maligaw tayo, baliktarin natin yung damit natin. Mahirap siguro dumaan dito pag tag-ulan. Kaya pag pumunta kayo dito, alamin nyo muna yung weather condition. Ayun, no, kasi dahil mga bato. Tapos may mga part pa na rough road. Alright. Itong daan na tayo hindi natin kabisado. Sinusundan lang natin yung tinuro ng mapa. Siguro pag pumunta kayo dito tapos nakasasakyan kayo, dapat gamit nyo dito matataas yung clearance. Kung mga sedan type, hatchback yan, sasayad yan dito. May mga part na rough road pa eh. Pero pag mga 4x4, yung mga matataas, kayang-kayan. Basic yan. Sa mga motor naman, pag mga ganitong scooter type, kaya naman to. Basta wag lang tag-ulan kasi madulas. Ayan, oh, may mga part dito na lupa-lupa pa. Mahirap yan pagbasa, makapit yan sa gulong eh. May river crossing ulit, maliit lang. Ya. Napasabak na naman si Maxi. Pinang trail bike natin si Maxi, ah. Oh. Buti na lang napagpalit ako ng shock sa likod at ng panggilid. Basic. Basic yan sa Mio. Pahinga muna tayo dito sa gitna ng malawak na kabundukan. Walang katao-tao, kami lang. Napagod kami. Natibag siguro to, no? Puro rough road, banda dito. Nandun tayo. Wait lang, para may river crossing dito, ah. Pasabak. Oh, mababaw lang. Diyan yung tinuturo ng mapa eh. Ba't pa umambon? Oh. Tatawid na naman tayo sa ilog. Yun nga. Malalim, no? Sarap maligo dun, oh. Ligo muna tayo. River crossing. Woo! Naligo. Aray. Pa. Grabe. Yung pakatin natin, oh. Stolen to, ah. Yan, yun yung akatin natin, oh. Saan na kaya yung isa? Nauna na.
malala pa rin pala dito. Oh. Sana kaya. Ang layo pa niyan. Ito yung nakuhanan ng drone natin kanina eh. Hanggang doon sa taas pa. Ayan oh, tingnan nyo. Ang haba pa. Hanggang doon. Hindi ko sure kung mga 3 to 4 kilometers pa yan. Layo pa pala ng rough road. Ayun na si Boom oh, nasa taas na. Ang bilis niya. Basic lang pala talaga sa Mio ah. Rough road tas paahon. Sunugan yung CVT dito. Ang bilis mo naman. Binibidyoan pa ako. Sa wakas, andito na ulit tayo sa may concrete na daanan. Ang layo din yan, no? Mga siguro 2 kilometers, 3 kilometers yan mula dun. Sana wala na dun. Sana last na yun. Kawawa yung motor natin eh. Ang laki din nito oh, ang lawak. 4 lanes. Woo! Bakbakan na ulit. Ang sarap na umataw dito. Parang na-miss ko agad yung ganito eh, semento. Grabe yun ah. Yung scooter bike naging trail bike. Imagine nyo pag natapos na tong daanan na to, magiging madali na lang yung biyahe from Pangasinan to Zambales, vice versa. Hindi ka na dadaan sa mga bayan-bayan, iikot dun sa main road. Dito na kayo dumaan, mas mabilis. Hindi natin alam kung kailan pa to matatapos. Sana matapos na agad at buksan na sa publiko. Napakaganda na ito pag natapos to. Napaka-scenic road. Ang ganda ng tanawin, tapos maganda yung daan. Dito, bagong concrete na siya. Ito almost complete na eh. Banda dun lang sa Santa Cruz, Zambales, medyo rough road pa. Ay mga kuys, yung drone natin bumagsak. Ayan siya oh. Sumabit sa puno. Sana maandar pa. Nag-crash na naman si Liit. Kunin natin doon sa taas. Ayan oh. Nasobran sa ano, drone eh. Ang sukal oh. Dito tayo, sukal. Andyan? Ay, taas. Ang taas men. Pandaring ko. Oh, yun oh. Ang taas niya. Ang taas pala. Paano natin nakitin yan? By drone. Ayan, hindi pa natin nakuha yung drone nandun. Nasa taas pa ng puno. Pero hingi tayo ng rescue. Kahit yung marunong umakyat na lang. Wala, mataas, tumaabot yung drone. Time check 1:24. Halos isa't kalahating oras kami dyan. Wala talaga. Hindi namin maabot yung drone. Dami kong galos na ano ako sa gubat. Dito na parte ay medyo maayos na. Naka 4 lane siya, malawak at full concrete na. Grabe lawak tong daanan na to. Pag natapos to, tas puro ganito, ang sarap na humataw dito. Ang haba din pala talaga to, itong daang Kalikasan. Imagine nyo, tatagos tayo dyan oh. Ganda dito. Bagong bago yung daan. Ang taas natin.
Wala tayong nakakasalubong, tayo lang. Wala pa naman kasi gaano pumupunta dito kasi bawal pa pumasok. Pero pag inopen ulit to sa publiko, tsak, dudumugin ito. Nagbabadya na yung ulan dun, oh. Sana huwag niya bagsak dito. Ayan, palusong ulit tayo. Ang haba na ito. Dito makulimlim, banda dun. Ang liwanag. Try natin dito. Yung drone ko sa mabit, malapit dito. Ipapakit ko sana, alam ko kung nasan siya kasi hindi kasi namin kayang akyatin. Medyo ganito lang kataas. Ayan, buti nakakuha tayo ng mag-rescue sa atin. Sana ma-retrieve natin yung drone natin. Medyo malayo rin to, mga about 10 minutes hanggang doon, babalik kami. Sana ma-retrieve natin, sayang yung drone. Pakala yun, ano dun sa... Ah, Puno na to, sir. opo. Kaya? Ang tagal namin dito kanina. Ilang kasi sir yung nalaglagan ng drone dito. Ay, marami din? Doon, namin nananap. Banda dito din. Sir, yung malaking drone. Parang naunguha pala dito ng drone, no? O natataon lang talaga, no? Nasa piloto yan, eh. Tatangahan ko. Uy, grabe. Ang galing niya. Oh? Basic? Ayan, na-retrieve yung drone natin. Sana makakalipad pa siya ulit. Success na, nakababa na si kuya. Test natin yung drone kung working pa. Grabe, thank you talaga. Thank you, nakasave siya, oh. Buhay pa. Sana lumipad pa to. Hindi naman siya nalaglag, sumabit lang talaga. Hello, liit. Ano po pangalan niya? Martin. Hello po kayo sa vlog natin. Thank you po, thank you. Sige po, sir. Picture po tayo, okay lang. Sige po. Thank you. Maraming salamat po. Sige po, sir. Malaking bagay po sa amin. Ayan, tuloy po natin ang ating vlog at na-retrieve natin ang ating drone. Salamat kay kuya. Kaya, thank you. Let's go! Tuloy ang biyahe, tuloy ang vlog. Buti lang at may tumulong sa atin na makuha ang ating drone. Hirap na hirap kami kunin kanina yun, eh. Putol na naman po dito banda yung semento. Hindi natin alam kung ganito kahaba ulit. Rough road na naman. Okay. Napapasabak talaga yung NMAX natin sa mga ganitong trade. Naubusan na kami ng energy. Naubos kanina sa ano, nakakuha sa drone. Sumabit kasi nakapakataas. Wait lang, saan ba tayo? Dalawa yung daanan, no? Dito siguro. Mukhang naliligaw kami kanina, eh. Gano'ng kahaba na naman kaya to? Ah, meron din pala doon. Dito rin tapusan. Grabe pala yung daanan pa dito. Hindi pa tapos. Sinubukan lang naman natin silipin at ibahagi sa inyo kung ano tong kalagayan na ng daang kalikasan. Sabi nila sa part ng mga tarim medyo okay na. Dito lang banda sa may Santa Cruz, Zambales. Ito kasi part pata ng Zambales to, eh. Wala pa tayo sa boundary. Basic lang sa Mio niya, oh. MXI 125 sa Calao. Nabudol siya. Hindi kasi namin alam na ganito pa yung daanan dito. Kaya sinubukan lang natin pasyalan. Medyo mababa pa yung mga hindi sementado dito. Kaya kung nagbabalak kayo pumunta dito, yung mga sasakyan nyo, mga motor nyo, i-condition nyo. Panggilid, brake, lahat. Pati yung katawan nyo. Mapapagod dito. Yung mga hindi sanay sa mga ganito. Ganito yung mga lupang madulas daanan pagbasa. Itong ganito. Buti maganda yung panahon ngayon. Dito sa part na tong malala. Yan, oh. Parang hindi siya nadadaanan. Pero ito talaga yung daanan, eh. Tingnan yung mga dinadaanan natin, oh. Parang imposibleng daanan ng ganitong klaseng motor, eh. Kaya buti sa part na to, sementado na. Ito na yung extension road. Ayan, nandito tayo sa may extension road. Dito sa kaliwa, yan na yung papuntang
Mapita View Deck, Mapita Falls, papuntang Aguilar, Pangasinan. Dito naman sa diretso, papuntang mga Tarim na ata to, pababa. Yung mga Tarim View Deck, doon tayo papunta. Ganda dito. Kitang kita na buong Pangasinan. Ito na yung pinaka highest point ng Daang Kalikasan, itong kinakatayuan natin. Ito puro pababa na, papunta sa mga Tarim. Ayan o, nakikita na dito yung Pangasinan dun sa baba. Dito tayo sa banda sa bundok. Ang pupuntahan pa natin ay dun sa may Daang Kalikasan View Deck o sa mga Tarim View Deck. Naglulubatan na yung mga baterya ko. Napakaganda dito. Parang kami lang yung bumisita dito ngayon. Wala kami nakakasalubong. Wala yatang umakyat dito. Dito may ginagawang daanan papunta dun sa may bundok na Rolling Hills. Napakaganda dun, oh. Parang drawing yung bundok. May daanan dito. Shortcut ata to. Shortcut sa langit. Oh, tingnan nyo naman yung view dito. Kitang kita yung buong Luzon. Luzon. Yan, sa baba natin. Dito natin mga Tarim. Doon yung Aguilar. Ganda ng pagka-Rolling Hills dito. Bundok. Tapos may mga trail doon, oh. Siguro yung mga local dyan dumadaan. Mga shortcut siguro yan. Parang picture. Maganda rin to pag natapos to. Sasementohan din yung pababa doon. Tara doon sa view deck. Nakatagos na tayo. Part na ito ng Pangasinan. Kung gusto niyo pumunta dito, dito yung pinakamagandang part talaga ng mga Tarim. Ito yung pinaka highest point. Makikita mo lahat dito, bundok, Rolling Hills. Dito makikita mo ng buong Pangasinan. Pupuntahan natin yung view deck doon. Napakaganda dito. Grabe, oh. Pag tinitingnan mo yung mga bundok na yan, parang ang lapit pero ang lalayo ng mga yan. Malaki lang kasi. Walang kapuno-puno doon. Grass type mountain siya. Dito tumpa na tayo sa view deck. Ito yung nakapin location sa amin kanina eh. Itong mga Tarim view deck na to. Oh. Walang tao, kami lang. Kasi siguro hapon na. Marami yan din pupunta dito mga umaga. O bawal pa siguro doon magpapasok sa mga Tarim. Hindi ko sure. Tingnan natin mamaya. We need more than hopes and wishes for us to make it through the night. Stormy weather, weary eyes, hope to make it through the night. Before this night is over, I will guide you home. All this time you thought we'd never pay the price. In the game of love you have to roll the dice. My heart got 7 years to life. 7 years to life. I've been told that time will heal all our wounds and our sorrows too. No more clouds, no more rain. I need sun to ease my pain. Before this night is over, I will guide you home. All this time you thought
Grabe sa part na to, napaka picturesque. Oh, ang ganda oh. Akala mo mahahawa ako mo ng bundok. Inangkin namin itong daang kalikasan. Kami lang yung nag-ride dito. Kami lang yung dumadaan. Nagka-landslide dito sa part na to. Sinakop na to. Kailan kaya yan? Parang bago lang. Pero pababa naman na tong part na to. Pag dito kayo manggaling sa mga Tarem papuntang Zambales, grabe ang akyatan to. Ang haba. Success! Parang achievement talaga yung natawid mo tong daang kalikasan eh. Dito sa part na to may mga solar lights na oh. Maliwanag na dito pag gabi siguro. Hindi pa naman nalagyan lahat, pero soon siguro. Hanggang dun na yan sa baba, sa may bayan-bayan ng mga Tarem. Ito na yung checkpoint dito. Pag dito kayo papasok sa mga Tarem, harangin kayo dito. Bawal pa rin pala pumasok, may harang eh. Pero kung palabas, galing kayo ng Santa Cruz, Zambales, pwede naman dumaan. Kasi tumawid tayo eh. Sarado pa rin. Road closed, nakalagay doon. Ayan, nandito na tayo sa patag ng mga Tarem. Successful rides again. Buti na lang at hindi natuluyan ang ating drone at nakakuha pa tayo ng mga aerial clips dito. Kala ko hindi na matutuloy na naman yung vlog natin dito eh. Ayan, nakabalik na tayo dito sa highway. Dito sa kaliwa papuntang ibang part ng Pangasinan, Lingayen and Dagupan, Aguilar. Dito sa kanan papuntang Tarlac na to. And ayan, dito ko na lang po tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat po muli sa pagsama sa aking solid ride adventure na naman today. Sa ating solid ride dahil ibang experience ko sa rides na to ngayon. Hindi ako napagod sa ride, kundi napagod ako sa kaka-retrieve ng drone ko kanina dahil sumabit sa mataas na puno. Kailangan ko pang maghanap ng marunong umakyat para makuha sa taas. So ayan, successful naman, kaya okay lang. Nai-raos naman natin itong vlog na to. And shoutout po pala sa team na Taraki, kay LA, kay Satomi Flores, at kay Harold sa Jarin. Ayan, maraming salamat po sa tuloy-tuloy na suporta at panonood ng ating mga videos. Hit like, share kung nagustuhan nyo itong video nito, and pakisubscribe ang ating YouTube channel. At pakiclick po ang bell notification dyan sa baba para updated kayo sa ating mga gala and sa mga upcoming videos na ating in-upload. This has been me, Quiz TV. Supportan nyo po lagi. See you on my next adventure.